Go. So, simplex method with maximization, there are three following side of simplex method with maximization, which is z, s sub 1, s sub 2, s sub 3, and x sub 1, x sub 2. So, z stands for maximization, then ang s sub 1, s sub 2, s sub 3 is kanang slack na siya or unused, and ganit x sub 1, x sub 2, ang meaning po dali kay muna siya yung mga given variables. And so, difference between graphical and simplex method. So, ang graphical kay is nanan siya two only variables, which is y and x. So, sa simplex method, 2, 3, or more variables ang nasa iyaka. Dili po sa rules to be followed simplex method, LP, model education. LP means linear programming methods. So, nasa yung two requirements, which is all the constraints are equation with non-negative RHS means right-hand side. And two requirements is all variables are non-negative. So, next, converting inequalities into equation with non-negative right-hand side. RHS, LHS, it means nagigingon na ako ganina sa RHS right-hand side, and sa LHS is left-hand side. So, dahil na ito magamit ang slack variable or unused variable. For example, 5x sub 1 plus 10x sub 2 equals 50. Para mag-equal siya dahil, nato siya gamitin na siya sa s sub 1. Okay, para mag-equal ang left-hand side, that is sa right-hand side, kay dumagan lang dito sa s sub 1 para maging equal ang right-hand side. The problem. Gina is the production manager of Clear Shampoo, and she wants to determine the production mix that will result in maximum profit. She is able to determine the data necessary for her to make a decision. It will take 5 minutes to mix 1 case of men's shampoo and 10 minutes to mix 1 case of women's shampoo. And she has a total of 100 minutes available for the mixing process per day. It will take 7 minutes to bottle the 1 case of men's shampoo and 7 minutes to bottle 1 case of women's shampoo, and she has a total of 84 minutes available for the bottling process per day. It will take 9 minutes to pack 1 case of men's shampoo and 5 minutes to pack 1 case of women's shampoo, and she has a total of 90 minutes available for the packing process per day. She will earn 6 pesos for every case of men's shampoo produced and 8 pesos for every case of women's shampoo produced. Next, subject 2 or constraints 5x sub 1 plus 10x sub 2 is less than 200 for mixing. Then, dili po sa 7x sub 1 plus 7x sub 2 is less than 284 for bottling. Subject 2 or constraints 5x sub 1 plus 10x sub 2 is less than or equal to 100 for mixing. So, diri po sa 7x sub 1 plus 7x sub 2 is equal to 84 for bottling. And 9x sub 1 plus 5x sub 2 is equal or x sub 1 plus 5x sub 2 is less than or equal 190 for packing. Converting inequality equation constraints into equality and setup variables. X sub 1 number of case of men's shampoo. X sub 2 number of case of women's shampoo. S sub 1 slack or unused minutes of constraints 1. S sub 2 slack 2 or unused minutes of constraints 2. S sub 3 is slack 3 or unused minutes of constraints 3. Where 0 is the assigned profit
per unit of a slot variable. Objective z 6 x sub 1 plus 8 x sub 2 z x sub 1 plus 8 sub 2 plus 0 s sub 1 plus 0 s sub 2 plus 0 s sub 3. Subject 2, 5x sub 1 plus 10x sub 2 plus s sub 1 equals 100. 7x sub 1 plus 7x sub 2 plus s sub 2 equals 84. 9x sub 1 plus 5x sub 2 plus s sub 3 equals 90. So ano siya? 184, 90, ano siya ang right hand side variable. Manong wala sa isang 2 sa daring na linya, kinamatik mo siya 0. Then, paano nagyapon? Same magyapon siya sa rest. Yapon, gito dito sa 9 is sub 1. X sub 1, x sub 2, x sub 1, x sub 2, x sub 3, greater than equal 0. Object equation. Maximization, x sub 2 equals 6, x sub 1 plus 8, x sub 2. Z, negative 6, x sub 1 minus 8, x sub 2 equals 0. So, ngayon na negative ni siya, kasi x sub 1 ug si 8, x sub 2, gibalin siya sa left hand side para mo-equal siya 0 ang right hand side. Creating tableau or table iteration. So mo ni siya ang equation nga atong nabuo. Pag abot nimo diri sa table, kuan ka og basic variables which is z, s sub 1, s sub 2, s sub 3. Imo dayon siyang i-distribute ang numbers. Sa negative 6 naa man siya dinhi, di ba, kay x sub 1 man ni, x sub 2, diri gid mo siya ibutang. Wala man siya s sub 2, s sub 1 and 3. Mo na nga 0 na ni siya. Pag abot sa right hand side which is 0, mo ni 0. Diri dayon sa ikaduha kaninga linya 5 ang iyahang x sub 1, it's because 5 niya. Tapos ang iyang x sub 2, 10. Naman siya s sub 1 which is unused variable na siya 1. Wala man siya unused variable nga s sub 2, s sub 3 mo ng 0. Dabi kay iyang right hand side which is kani, matik na nimo siya kapihon 100. Pag abot diri nga linya, pareha ra gyapon pagkuha. 7x sub 1, 7x sub 2, 0 kay naa diretso man siya sa s sub 2, wala man siya unused nga s sub 1. So 0, 1 kay naa siya s sub 2, 0 kay wala siya s sub 3. So ang iyang right hand side 84. Pag abot diri sa ikatulo, kaning kuan pareha ra gyapon pagkuha which is 9x sub 1, 5x sub 2, wala siya s sub 1, wala siya s sub 2 mo nang 0. Then naa siya s sub 3 mo nang 1. Iyang right hand side is equals to 90. So diri nga part mag-create na pud another table which is simplex optimality conditions. Ang rules dinhi, select the most negative coefficient. Ani? The most negative. So ang pinakadako nga negative dali sa z sa objectives nato ay negative 8 mo ni si negative 8. Iyang row ang atohang gi-circular which is ang tawag dali niya pivot column. Mani siya ang pivot column kani. Dayon, ang sunod dayon dani, ang diri nga part pangitaon din nato ang ratio niya. Itong minimum nga ratio which is ang mahitabo sa ang kalinya sa x. So ang sunod nga step pangitaon nato ang ratio, ang value sa ratio which is mahitabo siya dinhi ta magsuma sugod. 10 divided by right hand side which is 100. So maniya 100 divided by 10 is equals to 10. Dayon diri pod nga part 7
Kani 84 divided by 7 is equals to 12. 90 divided by 5 is equals to 18. So kay ang rules man niya dani pangitaon lang daw nato ang minimum, which is ang minimum niya, ang pinakagamay niya ang 10. So mo nang si 10 ang naa sa center. Diri nga part mo ni si ang tawag ba yung lani niya kay pivot row. Sa pivot column, pivot row. Then kani si 10, ang tawag ni 10 pivot element. Pivot row rules. Replace the learning variables in the basic column with entering the variables. Si x sub 2 ang ato ang learning variables. So kay ang giingon man niya, pulihan daw kuno nato ang ang pivot row sa learning variables, which is x sub 2. So dapat si s sub 1 mahimo na siya og cancel out na ni siya, mahimo na ni siya og x sub 2. Kaya yun na siya, replace daw, ilisan. Next na to nga steps naatay ka ng mura siya formula nga gina-follow. New pivot row is equals to current pivot row plus pivot element. So, di ba kay nailisan naman nato sa s sub 1 sa learning variables, which is x sub 2. Para makuha na to ang diri nga row, ang value sa aning nga row, mahimo na siya og gamito na i-divide na to siya sa pivot element, which is 10. Di ba? Si pivot element na to si 10. Kani. Dayon, i-distribute ra nimo, which is 5. Kani? 5 divided by 10. 10 divided by 10. 1 divided by 10. 0 divided by 10. 100 divided by 10. Again, 0 divided by 10. Pero yan mo siya maintain si 10 sa ubos. So mag-create na punta og another nga table, which is ang x sub 2 naa na siya sulod. Ang kani nga part kani 5 divided by 10 1/2. Pwede man mo mag-answer na ni sa decimal, pero ang ginagamit na mo is fraction. So 5 divided by 10, 5 over 10 is equals to 1/2. 10 over 10 is equals to 1. 1 over 10 is equals to 1 over 10. 0. 0 og 100 divided by 10 is equals to 10. So, inana ang pagkuha sa rows ni new pivot row. Muni ang new pivot row. So, bago na siya nga pivot row, muni siya ang, asan na to? Muni siya ang old na to nga pivot row. So, to solve new pivot row, which is z, s sub 2, and s sub 3. So, muni siya ang tawag nga kanang new pivot row, which is ang bago. And then, kani siya ang tawag nga pivot column, which is ang tinamaan. Para dali ra siya ma-determine kanang pwede ra ta magamit sa bago, which is kani ang new pivot column ay row. And then, kani may tinamaan, muning pivot column, then kani may dati current row. So, to solve x, kanang current row, which is dati, minus kanang tinamaan, which is negative 8, times new pivot column, which is bago, is 1/2. So, for z row solution, negative 6 minus negative 8 times 1/2 is equals to negative 2. So, asa nakuha sa negative 6? Sa negative 6 is mo ni siya ang current row. Ang si negative 8 mo ni siya ang tinamaan, which is ang new pivot column. Ang si 1/2 is mo ni siya ang bago, which is new pivot column.
ay row. So, negative, mo ni siya negative 2. Mo ni nakabutang diri sa x sub 1, mo ni siya na negative 2 di siya diri. So, negative 8 minus negative 8 times 1 is equals to 0. Mo gyapon siya ang pagkuha. Negative 8, which is ang current row, minus tinamaan negative 8 gyapon times bago nga kuan new pivot row. So is equals to 0. Then mo ni siya nabutang din siya sa x2, mo ni siya ang x2 is 0. So solve for xy ay s1. So 0 minus negative 8 times 1 over 10 is equals to 4 over 5. So mo ni siya ang nabutang diri sa S1, 4 over 5. So nasa S2, 0 minus negative 8 times 0 is equals to 0. Mo ni siya diri. Pareha na gyapon siya ang pagkuha sa primero dali nila. Dati times tinamaan ay dati minus tinamaan times bago. So 0 to solve S3, mura gyapon. 0 minus negative 8 times 10 is equals to 80. So mo ni siya ang new pivot row sa Z. So let's move on to S2 nga column ay row, pivot row. So solution for S2, 7 minus 7 times 1/2 is equals to 7 over 2. So muna gyapon siya ang pag-solve ay ang pagkuha sa solution. Dati minus tinamaan times bago, which is ang current row minus new column times tinamaan ay bago is new pivot column. So mo to siya. So 7, which is ang dati, times mo ni siya ang tinamaan. Solution for S2. Asa ni siya nakuha nga solution mo ra gyapon dari. So bago ay dati 7 minus tinamaan mo ni siya ang S2 times bago mo ni siya ang new pivot column, di ba? S2. Giyon sa gyapon ni ang pagkuhaan nimo ra gyapon nani. So 7 minus 7 times 1/2 is equals to 7 over 2. 7 is 7 mo ni siya ang dati. Minus 7 mo ni siya ang tinamaan, which is 7. Times 1/2 ay times 1/2 mo ni siya ang bago 1/2. So is equals to 7 over 2. Mo ni siya ang nahimo siyang 7 over 2 ni dire. So 7 mo ra gyud ang pagkuha. 7 minus 7 times 1 is equals to 0. So mo ni may 0 sa x2 dire. 0 minus 7 times 1 over 10 is equals to 7 over 10. Is equals to negative 7 over 10. Masolve ninyo siya if namoy scientific calculator. If wala, thank you. So 1 minus 7 times 0 is equals to 1. So mo ni siya ang S2 na mo siyang 1. 0 minus 7 times 0 is equals to 0. Mo ni nahimo siyang 0. At 84 minus 7 times 10 is equals to 14. So mo ni siya ang pag-solve sa S2 nga pivot row. So diri na sad ka sa S3. So mura gyapon siya ang pagkuha. Dati minus tinamaan times bago. So 9 minus 5 times 1/2 is equals to 13 over 2. Mo ni siya diri ang nahimo ni siya 13 over 2 instead na 9. Kay 9, which is ang dati minus tinamaan 5 times bago 1/2. Muna siya ang 13 naman. Mahimo nga 13 over 2. Mura gyapon ang pag-solve sa 5 minus 5 times 0 is equals to 0. Muna na 0 ni diri ang column x2. 0 minus 5
110 is equals to negative 1 half. Muna siyang nahimo ni ang S1 sa negative 1 half instead of 0. So, 0 minus 5 times 0 is equals to 0. Muna na 0 si S2, din siya libutang. Si S3, nganong nawala siya is 1 minus 5 times 0 is equals to 1. Muna siya na S3 siya. Sa S3 no 1. 90 minus 5 times 10 is equals to 40. Muna nahimo siya ang 40 ang ratio instead of 90. Mag-create ka sa tag another table, which is, kung marami na ito ng generita, so dali na punta. Pangitaon na sa dali na ito ang most negative sa objectives. Kani, si negative 2. So, iselect na rin mo na siya sa x sub 1 painong sa ubos. Ayaw pagbili kay Loy ang tanan. Kana, pagkaman mo select dali, pangitaon na sa dali na ito ang ratio, like katong gisuma ka ganina. Nato na. Ito na to ang ratio din eh. So, yung right hand side is equals to 10. So, ang atong x sub 1, 1 half. So, 10 divided by 1 half. Ayang ratio is equals to 20. Dayon, direpot, 14 divided by 7 over 2 is equals to 4. Next, right hand side, 40 divided by 13 over 2 is equals to 80. So, ang ato pang pagkaman na ni, nakita na nato ang ratio which is 24 of sa 80. Ang minimum na to na means ang pinakagamay si 4. So, mao nang mapili na to si S sub 2 as a pivot row. Si pivot column, si pivot row. So find new pivot row sa Z. So, to solve dara ang solution. Marag ako ng pag-solve niya sa katong niya ginawa ma-solve. So, dati, minus tinamaan times bago. So, negative 2 minus minus 2 times 0 is equals to 0. So, si negative 2, nara siya si negative 2. Muna siya ang kuhaan ka ng most negative coefficient. Muna siyang naano din. Negative 2, which is ang bago, minus negative 2 dati, times 0 is equals to 0. That's why, nahimo ni siya 0 dire. So, 0, maragyapon 0 minus negative 2 times 0 is equals to 0. Muna na 0 ni dire. 4 over 5 minus negative 2 times 1 and 5 is equals to 1 5. Muna siyang na 2 and 5 si S1 ni dire nga column. 0 minus negative 2 times 2 over 7 is equals to 4 over 7. Muna na 4 over 7 is 2 dire. So 0 minus negative 2 times 0 is equals to 0. That's why na 0 na si x3 dire. 80 minus negative 2 times 4 is equals to 88. Muna siya ang right hand side is na mo siyang 88 instead of 80. So muna siya ang new pivot row sa Z. Muna siya ang new pivot row sa Z. X2, maragyan siya. Dati, minus pinamaan times bago. So, 1 and 1 half minus 1 and 1 half times 1 is equals to 0. So, asa nakuha si 1 and 1 half kani sila? Nakuha ni siya is direct. Dati is 1 and 1 half minus pinamaan 1 and 1 half gyapon nga dari mo siya natamaan mo siya times bago which is ang kani 1 mo ni siya ang new pivot row is equals to 0. That's why na 0 ni si x1 din sa x nga kuan object. Si 1 magyapon 1 minus 1 over 2 minus 1 over 2 is equal times 0 is equals to 1. Mura gyapon ang pagkuha dati minus tinamaan times bago. Muna na 1 is si x2 diri sa x sa kani. So 1 over 10 si minus 1 over 10 times negative 1 over 5 is equals to 1 half. Muna na butang diri sa x2 s1 sa x2 nga column row 1 half sa 1 over 10 times 1 over 5 is equals to 1 half. Muna na butang diri sa x2 s1 sa x2 nga column row 1 half. Sa x2 s1 sa x2 nga column row 1 half. Sa x2 s1 sa x2 nga column row 1 half. Sa x2 s1 sa x2 nga column row 1 half.
Sa S2 gyapon nga x2 nga row 1/2 mo di siya dire. Negative 1/2. Kani gyapon siya dire siya ibutang 0. Kini gyapon siya dire. So ano na siya ang pag-solve para di na maghago inyong life. Sa solution for x3 parehas nagyapon na sa i-discuss ni Generita. Diretso lang sa solution 13 halves minus 13 halves. Asa nakuha ang kaniyang 13 halves dire sa coefficient negative sa most negative coefficient. Tapos times 1 equals 0. 0 dire siya minus 13 halves times 2 equals to 0. Tapos negative 1 half, gani siya nakuha, tapos minus 13 halves times 1/5 equals 4/5. 0 minus 13 halves times 2/7 equals negative 13/7. Tapos 1, negative 13 halves times 0 equals 1. Then 40 sa right hand side, minus 13 halves times 4 equals 40. Conclusion na overall, asa din nakuha na ako ng answer, diri na sa right hand side. Ang z is equal to 88, tapos ang x sub 2 is equal to 8, tapos ang x sub 1 equals to 4, tapos ang x sub 3 is equal to 14. Muna siya ang new stacking. Okay, go. So, pagkahuman ni, ani na to sa, kapiyon mo ni, tani. Di ba kaya ang iyahang x sub 1 is equals to 4. So, mana siya, 5 times 4 plus 10. Ang iyahang x sub 2 is equals to 8. So, times 8 is equals to 100. I-multiply gani, di ba? Parehas sila sa left hand side ug si right hand side. Parehas sila og equal. Dili po, mora gyapon. 7x sub 1, ang x sub 1 is 4. 7x sub 2, ang x sub 2 is 8. So, 84. Pagkahapot dire, x sub 1, 4, plus 5, x sub 2, 8, is equals to 76. So, ang last, 76 naman siya, di naman siya pwede, di naman siya equal sa 90, di ba? Kaya ang gilingon na ni 90. 76 naman siya, ang may tabo, we insert na yun to ang unused packing, which is 14. 76, i-add mo si S sub 3, which is 14 is equals to 90. Then, ang conclusion dani, Gina should produce 4 cases of men shampoo per day and 8 women shampoo per day to maximize the profit of 88 with